Oh, ang masahin mission beng kang kutami puite. Kanal pa iswa Krista mingin si bay kabuk. At si lungoy, loong nagkubil. Tila, masangi. Lungoy, loong nagkubil. Hizo, bilat siya le lunay at iswa. Ruhal o nalik, duan hiya, tinule manay lupe. Lungoy na reng-reng ang gamlay ko, verhizon. Isen lungkara kalame lazon. Lungoy lang na
kasih, lome.